Detalya sa pambabastos ng mga tao sa Bini at pagprotekta sa kanila. Please respect Bini's personal space and privacy. Iyan ang pakiusap at mensahe ng mga blooms at management ng Bini para sa ibang mga fans na sobra ang excitement sa kagustuhang makita ang Bini members sa personal. Dahil sa katanyagang tinatamasa ngayon, hindi maiwasan ng ibang mga fans ang magkaroon ng labis na kagustuhan para maka-interact ang bawat miyembro ng grupo. Iyon nga lang ay nasusobrahan ito at nakikita na bilang isang senyales ng pang-aabuso. Tumataas na rin ang numero ng mga rude and inappropriate behavior ng mga fans tungo sa ilang mga celebrities o kilalang personalidad. Kasama na nga rito ang nangyari sa ilang Bini members na recently lang ay nakaranas na panghimasukan ng mga rude fans ang kanilang pribadong buhay. Una na nga rito ang nangyaring pandudumog ng mga fans kay Bini Maloy sa isang family dinner sa Batangas. Naganap ang insidente isang gabi kung saan kumuha ng pagkakataon si Maloy na makasama ang kanyang mga mahal sa buhay matapos nilang maging abala ng kanyang grupo sa paghahanda para sa Three Night Biniverse concert nila. Subalit kagulat-gulat ang mga naglabasang video sa social media kung saan ipinakita ang pagsawalang respeto ng mga fans sa private time ng miyembro kasama ang pamilya nito. Nakita roon ang pag-ikot ng mga fans sa paligid ni Maloy habang pilit na kumukuha ng letrato kasama siya. Kapansin-pansin at malinaw na nakita sa video na hindi natuwa si Maloy sa sitwasyon at tila hindi makagalaw sa kanyang kinauupuan. Wala na kasi siyang choice kundi ang manatili na lamang sa kanyang pwesto dahil sa pagdagsa ng mga tao na papalapit sa kanya. Isang lalaki naman ang mapapanood na unti-unting lumalapit kay Maloy para tumulong na mahawi niya ang mga fans na nagpipicture. Iyon na sana ang oras na inaasam ni Maloy para makapiling ang pamilya at kumain ng dinner sa labas. Pero hindi niya akalain na imbis na maging masaya ang pagkakataon na iyon, na uwi pa to sa kawalan ng respeto sa private space niya. Kahit obvious na ang pagiging uncomfortable ni Maloy, patuloy pa rin sa pagkuha at pagpost ang mga fans gamit ang kanilang cellphone na may flash pa. Pero hindi lang ito ang sitwasyon na kinasangkutan ni Maloy. Mayroon ding nangyari noon sa pagdiriwang ng Philippine Independence sa Quirino Grandstand. Bukod sa pagputol sa kanilang performance ng maaga dahil sa mga nagkakagulong manonood, naaksidente si Maloy dahil sa bugso ng mga tao. Sinasabi ng mga nakakita na maraming sugat at galos ang tinamo ng Bini member sa kanyang binti at braso. Naaksidente kasing nahulog si Maloy habang pababa siya ng stage. Ang ilan din sa nakakita sa nangyari ay sinabing nagdugurin daw ang kanyang labi. Ang sumunod naman na insidente na kinasangkutan ng isang Bini member ay naganap naman sa bar na pagmamayari ng kanyang pamilya sa Cebu. Kumakalat na ngayon ang nasabing video at pinag-uusapan na rin sa online world. Ang Bini member na si Aya ay nakitang paparating at papasok sa bar, subalit makikita rin sa viral video ang isang lalaking fan na pilit na ini-invade ang kanyang personal space. Nilapit nito ang kanyang mukha habang may hawak na baso ng inumin. Nakita rin ang lalaki na masayang kinukuhaan si Aya ng video. Nagulat naman ito sa ginawa ng lalaki sa kanya at napaatras ng kaunti base sa ilang mga discussion threads online. Nakilala na raw ang identity ng lalaking ng bastos kay Aya. At nalaman din ng mga netizens na may uploaded video ito na ang caption ay Binihu? Subalit ang kagulat-gulat sa lahat ay ang pag-upload ng bar ng litrato sa kanilang social media account. Hindi pa sa ngayon nagsasalita ang management ng nasabing bar tungkol sa insidente. Ang isa pang invasion of privacy sa Bini member ay nang minsang may magpunta sa resto bar ni Aya at kasual na tinanong ang ama nito kung kamusta na raw ang kanyang health. Natural lang naman na maging concerned sa isang tao pero naging over the line ang pagtatanong na ito ng kanyang fans sa mismong family member ni Aya. Si Binicolette naman ay minsang nakitaan ng mensahe sa kanyang social media. May kinalaman naman ito sa graduation photos nila ni Maloy. Lumalabas kasi na mas nauna pa ang mga fans na maglaba sa social media nila ng mga letrato na ito. Kaya naman napasabi si Colette na mas excited pa ang mga fans kaysa sa kanila na nag-graduate. Hinintay daw sana muna sila na mag-post ng mga letrato nila dahil tila lumalala na ang mga insidente ang kinasasangkutan ng Bini ngayon. Hindi na mapigil ng mga blooms ang pagkainis at matinding galit sa kapwa nila fans na sumusobra na ang pakikitungo sa mga members. Nakarating na rin sa management ng Bini ang pangyayaring ito at naglabas sila ng pahayag patungkol sa pagrespeto sa pribadong oras ng grupo. Nabasa sa social media ang official statement mula sa management team ng Bini. Star Magic at Star Music. We would like to remind everyone that any action or advance towards a woman in a public place that is unwanted and threatens her sense of personal space may be considered as gender based street and public space sexual harassment. As such, we enjoin everyone to respect the personal space and privacy of our talents, more so during their personal time off. rest assured that we will take appropriate action to protect our artists. Napanood naman ang video na ginawa ni Direk Loren Jogi, head ng Star Magic, na umaapela sa mga fans na bigyan ng respeto ang mga celebrities o personalidad para naman magkaroon sila ng pribadong oras para sa kanilang sarili. Una muna niyang pinasalamatan ang Bloom sa pagdalo sa concert ng Bini at sa walang sawang suporta na ibinibigay nila sa kanilang mga idolo. Ipinaliwanag naman ni Direk Loren na matapos ang tatlong gabing concert ng Bini, nagkaroon ng oras sa mga members na makapagpahinga at umuwi sa kanilang mga pamilya. Ibinigay ang oras na ito para makapag-distress ang Bini dahil sa sunod-sunod nilang trabaho. Subalit nakarating at napanood niya ang mga nag-viral na videos at nakita niyang hindi nirespeto ng ilang mga fans ang kanilang privacy at nakaranas ng hindi magandang pagtrato mula sa mga ito. Sinabi ni Derek na si Maloy ay hindi na na-enjoy ang kanyang dinner kasama ang pamilya dahil nga sa pagdagsa ng maraming fans sa kanilang table. Ganon din kay Aya na nagawa ng hindi maganda. Pakiusap ni Derek Loren na bigyan ng respeto at privacy ang personal space ng Bini members kapag kasama nito ang kanilang pamilya at nag-spend ng quality time kasama ng mga ito. Dagdag pa niya, tao rin sila na kailangang makisalamuha sa ibang tao. Alalahanin daw ng mga fans na nanggaling ang Bini members sa kanilang very hectic schedule the past few months. At marami pang schedules ang kanilang panggagalingan sa mga susunod na buwan. Idiniindi ni Direk ang pakiusap kung pwedeng bigyan din sila ng pagkakataon na ma-enjoy naman ang oras nila kasama ang pamilya without other people who are stepping beyond the boundaries of proper behavior. Ang nangyari kasi kay Aya ay isang violation ng Safe Space Act o RA-11313 Bawal Bastos Law at maaaring maituring na sexual harassment sa isang pampublikong lugar. Mga ka-showbiz peeps, gusto namin marinig ang inyong reaksyon sa ating istorya ngayon. Send in your thoughts in the comment section below.